Sa panawagang mag-inhibit ang senator judges sa impeachment trial ni Vice President Sara Duterte tungod kay giingong bias, sumala sa bise nga kung bias ang basehan sa pag-inhibit, dapat apil daw ang bias kontra kaniya. Ang detalye sa live report ni Argil Relator. Argil. Sara hinuon gipasabot sa bise nga kinahanglan o ngayon matud pa nga saligan ang senator judges nga himuon nilang patas ang pagpatuman sa ilang makatungdanan diha sa impeachment court. Luyo sa mga panawagang mag-inhibit ang pipila ka senador tungod sa ilang mga pahayag ug aksyon kalabot sa gikaatubang yang impeachment trial. Nanawagan si Vice President Sara Duterte nga saligan ang mga senator judges nga mahimo silang patas. Kaya sinasabi ko, ibigay na natin yung benefit of a doubt dyan sa ating mga senator judges na gagawin nila ang trabaho nila ng patas according to sa sinumpaan nila as senator judges. Pagpasabot niya kung ang mahimong basihan, bias matud ba ang usang senador pabor kaniya. Unsa na lang pud kaha ang mga senador nga bias bato kaniya. Kung ganun ang ating basehan sa inhibition, ay dapat din natin ipa-inhibit ang mga senators na meron ding bias against Sara Duterte. No? Tulad na lang ni Senator Risa Ontiveros na in a public speech, sinabi niya na kailangan talaga dibain ang pamilyang Duterte. Sa pahayag sa pipila ka business groups nga nagapakita og accountability ang pagpadayon sa impeachment trial, sumala ni VP Sara nga walay kalabutan sa accountability ang gidusong impeachment batok kaniya. Kung accountability daw ang gipangita, dapat sa korte mo adto o dili sa impeachment court. Kahit nandyan o wala yung impeachment, wala na talagang investor confidence dito sa ating bayan. Kung nakikita nyo, bagsak ang foreign direct investment sa ating bayan. No? Kaya wag nila ako gawing rason kung bakit pangit ang takbo ng ating ekonomiya ngayon. Ang impeachment ay removal process ng isang impeachable officers. Kung gusto talaga nila ng accountability, ay mag-file ng mga kaso dyan sa mga korte. Samtang magpabilin sa 733 million pesos ang proposed budget sa OVP alang sa tuig 2026 nga sama karong tuiga. Kini alang sa magpadayon sa ilang mga proyekto ug programa. Dahil inaasahan ko naman na hindi ibibigay yung budget ng Office of the Vice President dahil nga hindi naman kami kaalyado ng administrasyon. At nakita na natin yon noong nakaraang taon. Sara, sa dokumentong gisumite ngadto sa impeachment court, anasa 16 ka mga abogado magsilbing counsel ni Vice President Sara Duterte alang sa impeachment trial ug nagsumite na sab silang formal entry of appearance. Sara. Okay, daghang salamat, Argil Relator.